Hi, this is Marin Baguio of Pinoy Rab Road Trip. Please don't forget to like and share and leave comment below. It really helps us out. Please subscribe and hit that notification bell so you have never missed an update. Subscribing to this channel will help us a lot to grow and provide better content. Good morning, magandang umaga. Pupunta na naman tayo sa palengke ngayon. Nabili na naman tayo ng dapat bilhin, tulad ng paninda namin. So, guys, please like, subscribe. Swerte, hindi mainit. So, hindi mo na ako mag ng ulo ko ngayon kasi malamig. Yung pinara. Ay, pwede naman. Dalawa kami dito sa bike ko. So ngayon, hinahawakan ko yung cellphone ko kasi yung cellphone bracket ko na sira. So, pag-practice lang tao, gunit. Practice ang hawak ng cellphone. Hawak cellphone.
Yung ginawa ko yung discipline kasi kahit ano delikado, ginagawa ko pa rin. Ipag sa bayan, kung pwede lang. Ayan. Lumaki yung tubig, pero walang ulan. Ay, pwede pala. Pwede palang lumaki yung tubig na walang ulan. Ah, sa iba. Umuulan sa iba. Ayan. So guys, malapit na tayo sa binibilihan kong garlic at lemon o kamote. At kinakabahan ako pag didikit yung jeep sa akin, baka masimplang ako. Pero pray lang tayo guys, pray. So patayin ko muna tong camera kasi isang araw pinagalitan ako dahil wala daw akong permit na mag-video. So patayin natin guys para safety.
Kasi maulan ngayon, ito na yung nangyayari sa ano namin. Yan, malaki yung tubig. Malakas kasi yung ulan sa ano sa ibabaw. Dito pag nahulog ka, patay ka talaga kasi sobrang lakas ng tubig. Yan. Oh, tingnan nyo, sobrang lakas. Para natin mahulog pag tinitingin ko yung tubig. Ayan guys. Ito yung Bunker 1 bridge namin. Okay. Punta na tayo sa palengke. Baka maliit na ako. Wala na akong mabiling saging. Okay. Sarap maligo kaso talagang maano ko talaga ang lakas. Sa gilid na to guys, maraming bahay. Dapat makabangka ng tao. So, sa pag-drive talaga, dapat ingat palagi. Kasi, kunting ano mo lang dito guys, mabangka ka talaga.
Tulog na itong balik, tulog na. Kaya na, ganito ka lang itong balik, tulog na. Ah, lagi ba? Sila sa tulog na balik. Ito ka itong balik, balik pa tayo, tulog na. Talagilaw lang, talagilaw. Bawang na.
boss. Ha? Wow. Wala ka ng ilaw, oh. Tira na. Ilaw ka na. Ilaw. Ilaw. Ilaw na. Siguro na tikat ko. Wala na karong pagbigot na. Siguro na tirahan na ito. Pagbigot na. Ito. Pwede mo yan, tiro-tiro mo. Wala. Wala may sumukiringa para sa mangga na sa kapag naman.
Dapat ay batok, boss. Dapat ay batok, boss. Stray. Nagko daw ng lumpia. Ako? Magmay naman niya. Pila ka ba kinuha? May na. Wala na isang. Ay.
and leave comment below. It really helps us out. And please subscribe and hit that notification bell. Never miss an update. Subscribing this video channel will help us a lot to grow and provide better content. Thank you.